Wala pa, wala. Ingaw mga idol. Ingaw kay white klase. Ang libot ani mga idol, libot. Ulan-ulan banget, tugnaw. Tugnaw mga idol, ulan-ulan. Pero padayon lang puntahan ng mga libot-libot para makita na to ang grasya.
Salamat. Buta ng pasayro mga kaidol, kay 20 yung giyatang mga kaidol. Amot, nisuod man to siya sa DBM mga kaidol. Trabahante siya to sa DBM. 20 yung gihatag mga kaidol. Na ako yung mga tao ba nga may magandang loob mga kaidol. Sana ganyan sana lahat mga tao mga kaidol may magagaling ang loob mga kaidol ba. Ako lang.